sugal, yung mga kaprunin na kasayaw. Joy and of course, at mga mata, nauwi at nagpandinat. Yes, for her. To be honest with you, it is not just only happiness.
Oo, may Sa dala. iyo, pinunta ko ang Palawan, ano ba? Western Union pa. Western Union, Cebuana, Oh my God! si LB Bank. Ako na dito kung makarawat. Charis. Halika. On the way na po, Ira. Actually, di na po yung kailangan May danadaspan, may silig. natuman na. Natuman na, masunod pang akaw. Okay. Sunod, money changer. Oo. On the way na po, Ira, pakanisa. Hindi na po yung pinangalan ng muro na ta. Yan na, partner, masunod, armored van. Sana all. Kauban. Pinupay ka pagkulaw. Yung mga kapurhini na kasayaw. Joy and of course, at mga mata. Nauwi ang nagpandinat mo. Yes, partner, to be honest with you, it is not just only happiness yung na-create ngayon with the performance. Nag-burn din sila ng calories. My goodness, kailangan yung calories kaya ang masulo. Balita, we're just enjoying the moment. But friends, allow me to tell you, stay for the moment. Stay for the moment.